Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 60 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ngayong Sunday po, July 11, ay meron po tayong Ride for a Cause ngayong linggo. So samahan niyo po kami ng ERCP Camarines Sur Chapter para po sa charity ride na to. Kami po ang pinaka-host ngayong araw na to. Tara po, samahan niyo po kami. Ayan mga po ulit. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi ko tulong sa amin, lalong-lalo na yung mga may hirap na nagkaroon kami ng kumbaga yung aming karamdaman. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi ko tumitigil. Diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating gahi at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami katagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ang tulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami katagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi ko tumitigil. Diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating gahi at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami katagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ang tulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami katagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi ko tumitigil. Diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang
Malayuman ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kumpleto sa daan at makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay, sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay, sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay, sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umukit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili at mga kasamahan. Malayuman ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kumpleto sa daan at makarating. Kamot lang. Naundig din ang San Juan Elementary School. Inutan pa. Arayo pa. Salamat. Arayo pa nga. Arayo pa daw dito. Ihanda ang sarili sa ating paglalakbay, sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Yes mga kapatid, mga ka-Scorpio, nandito na po tayo sa ating venue ng ating ERCP Kamsur Chapter charity ride. Ito po ang ating kasamaan. Maganda ang lahat sa ating paglalakbay, sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Hello, hello! Sana ang PRCP ang chapter ng Metro Manila. Lahat. Sana. Ihanda ang sarili sa ating paglalakbay, sama-sama tayong ligutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umukit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili at mga kasamahan. Malayuman ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kumpleto sa daan at makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay, sama-samang daan saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umukit. Sige. Yan po mga ka-Scorpio, mga kapatid, ang ating mga kapwa motovloggers dito sa Kamsur, si Boss Mick, Bonito Viajero, Three-Legged Rider Moto, Jordan Jens,
Kaka sir, takbong Indurista. Kung sayang Legendary sa si GT Enduro ko, binenta ko eh. Sayang Enduro. Sige. Shoutout Dragon Motovloggers. Yeah, shout out po. Dragon Motovloggers. So shoutout Kabalin Motovloggers, mga kabalin dyan. Ay, Kabalin. Taga San Luis, Pampanga, father ko. Okay, San Fernando, Pampanga. Gonzales ang ano namin, sir. Gonzales at saka David. David, kamakapapa. Hey! Who are you? Share out mga kapatid, Ken Motovlog, paki-subscribe lang po, paki-follow po. Sige po, nandito po tayo ngayon sa Bao, San Juan Elementary School. Sige po, shoutout. Shoutout din, nandito rin si Ken. Shoutout, Ken Motovlog. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayun po ay manalangin. Wala na tayo ay magpapasalamat sa kalakasan na pinagkaloob po sa amin. Kami po ay nagkasama-sama na tayo. Salamat sa proteksyon na dito sa pagbiyahe namin. Salamat po at inuman ay Testamento para po natulong sa amin. Beneficiaries na sila ilang nilitan sa kalunod ng hinarap ngayon. Pinapalalang dito namin ang agarang pagkaling sa kanilang naman. Sana po ay ayos na po ang kalagayan po ng ating pasyente sitwasyon dito po sa ating tinagawin. Ito po ay dinadalangin namin sa ating Jesus. Please remain standing para sa ating national anthem, Sir Comer. Pagbasa namin po. Bilang isang mga volunteer na makatulong sa ating kapwa.
Thank you so much. Ngayon pa lang po, in behalf of PLCP, Camarines Chapter, congratulate ko po each and every one of you and your respective clubs. Congratulations po, makakatulong naman po tayo sa ating kapwa. And sana lagi kayong patuloy nila po ang pagtulong bilang mga riders dahil tayo po ang tunay ng mga bayani na wala ka naging iikabalik. Pagtulong lang sa pagtabang sana. And ride safe always. Thank you so much. Meron ka ng bagong Eagle helmet. Thank you so much. Congratulations. Sana ang bagong magkakaiba ng Eagle helmet. Alright, kulay orange. Mayo siya nangalag kung anong club. Nagpupo ng pangalan niya sa Rogelio. Rogelio Balatong. Rogelio Balatong. Alright, so disqualified for a third, mga ma'am. So let's have another winner. Thank you so much, ma'am. So from MRWC Naga. Ako nito pa rin si Mr. Jared Nierva. Jared Nierva, in count. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you so much. By the way po, mag-claim ka po, please prepare your driver's license. Alright, Ricky! Sige sir, i-claim mo yan. Eman! Ball! Eman! Ball! SRC! Eman Ball! Thank you so much. Congratulations first sa kanilang bagong Eagle helmet! Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo pinilibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin. Tulong sa amin, lalo na yung mga may hirap na nagkaroon kami ng kumbaga yung aming karamdaman na tutuloy-tuloy na madagdagan or mabigyan ng lalo na sa financial and also the power of the Holy Spirit and prayers. Salamat sa lahat na nag-aano sa amin at saka si Ma'am Erlinda. Salamat. Ingat, salamat. Ingat, salamat. Salamat, ingat. Salamat. Salamat. Ingat. Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16. Ngayon pong hapon, tapos na po yung ating rides for a cause. So, dalawang pasyente naman po, kababayan natin ang ating tulungan, mga kapatid, mga ka-Scorpio.
Hanggang dito na lang po, ingat po tayo lahat lagi mga kapatid, mga ka-Scorpio. At kung wala pong mga importanteng lakad, sa bahay na lang po. And God bless us all po. Mabalos po. Bye-bye po.